Umpisa na pala! Yun mga kabads! So kanina galing tayo sa bahay mismo ni Shibusawa Ichi. So ngayon, Bads, nasan tayo? Andito tayo yata sa museum niya. Ng lolo ko. So kanina nagpunta tayo sa bahay niya, naging lolo na niya. Yes. O sige na nga, pagkalapit na natin. kami. so tara, Silipin tignan natin kung ano yung makikita. Let's go! Dina. Dina. Tapos na tayo? Hindi. Uwi na tayo. Tatanong pa eh.
Bads Maga, Hmm? nahanap daw kanina. Malamang hinanap kita kasi wala ka. Eh, ngayon po ba, nahanap niyo pa rin ako? Malamang hindi na kasi andito ka na. Eh, baka may bala kayong hanapin ako ulit. Hindi na nga, andito ka na. Eh, kasi po kanina, Itay! Ang sakit! Aray ko po, aray! Oo eh. Aray. Yan, ganyan. Aray. Diyan ako nanalo sa Famas Award. Aray. Probinsya, pwede ka magtanim, hindi ka magugutom. Bakit naman ka na sa probinsya? Teka muna. Ano ka ba? Janitor o guidance counselor? Tsaka paano mo nalaman probinsyano ko? Hindi ka probinsya, ano probinsyano ka? Bastos na to ah. Tsaka, ano ka ba? Chinese? Ba't mo nalaman Chinese ako? Tingnan mo. Ayan, mukhang suswertehin ako ngayon ah. Basta ito eh. Alam mo, marunong din ako manghula. Ano? Anong hula mo? Mahuhuli ka, makukulong ka. Ha? Makukulong ako? Bastos na to ah. Bastos ka, mas bastos ka. Bastos ka rin. Bastos ka, ikaw ang bastos. Sige na nga, bastos na tayong dalawa. Oh, bastos tayong dalawa. Bastos na tayong lahat. Tama na. Uwi na tayo? Hindi, balik tayo sa umpisa. Sige, gusto mo, mag-umpisa tayo ulit. Gusto na yun ah. Yan mga kabads! Tapos na tayo! Sana po nag-enjoy kayo! See you on our next vlog! At saka, pagka gusto niyo pong malaman kung sino pa si Shibusawa Ichi, syempre hindi naman kaya ibigay lahat ng information. Google. Search na lang, net na lang. Google. Oh, yun. Yun, ito po ang inyong kabads Rose. Kabas Maga. Dito po sa Bads Travel Japan! See you! Tara na! Tapos na tayo! Tara na, Bads. Uwi na tayo? Hindi. Gusto mo mag-umpisa tayo ulit? Ikaw na lang mag-isa Kulit mo. naman ito eh. Ikaw na lang. Buti ba sa probinsya? Pwede. Bads Maika, nahanap daw ako kanina. Malamang, kasi inanap kita kasi wala ka. Huwag kang tumawa dyan dito. Ayun na, magbubuhat na ako ha. Reklamo ka na naman. Magaan lang ang binuhat mo. Mop niya. Daan tayo sa likod. Bawal lang video sa loob. Sige. Makbo ka na. Naghahawak ka lang ng camera, maka-emote ka pa dyan. Bagay sa'yo. Dapat ikaw yung nagmamop. O sige, ikaw na lang si Bandanda. Okay. Gagayahin mo sunod si si Ai. Next time. Gusto mo dalawa eh. Oo. Sagutan si Vice Ganda at si Ai de las Alas.